Hi guys, welcome to my channel. Once again, this is Bisaya Mama Vlog. So, OFW ka ba? Na illegal recruit ka ba? Gusto mo na bang umuwi dito sa Pilipinas ngunit hindi mo pa magawa sapagkat ay hindi mo pa tapos ang iyong kontrata? So kung ganun guys, ay nasa tamang channel ka upang panoorin ang aking video para matutunan mo kung ano yung mga dapat mong gawin para makauwi ka ng Pilipinas na legal. So keep on watching lang guys sa aking video hanggang sa matapos upang sa ganun ay malaman mo kung ano yung mga dapat mong gawin para makauwi ka na dito sa ating bansa. So, let's go! So yun guys, yun ang nga bang sinasabi ko. Nakapunta ako ng ibang bansa nang hindi ko alam na ako pala ay na-illegal recruit ko. Bakit nga ba hindi ko alam kung na-illegal recruit na ba ako guys? Syempre, pangana, buba pa, so lang alam-alam, first time mag-abroad guys, dahil ambisyosa ako, di ba? Walang pakialam mo sabihin na ako nag-ambisyosa ako. Totoo namang nag-ambisyon ako makapag-abroad. But yung ambisyon ko ay hindi para sa sarili ko guys, kung hindi para sa aking pamilya. Gusto kong makatulong sa aking asawa. Hindi naman ako natapos ng pag-aaral, so walang kukuha sa akin ng trabaho na malaki ang sahod ganun. So wala akong ibang naisip kundi mag-abroad na lang ako. Anyways, kung bata pa ako, gusto ko talagang mag-abroad. Yung asawa ko ayaw akong papuntahin ng abroad, syempre. Dahil kahit paano may trabaho naman siya. Pero nga, dahil sa ambisyon kong makapag-abroad at dahil sa iniisip kong makatulong sa kanya, ay nagpursige talaga ako maka-abroad. So yun na nga. Nakarating ako ng Lebanon nang hindi ko alam na illegal recruit pala ako. Oh my God, yun. Dahil yun sa aking katangahan. Yung padalos-dalos ba, yung hindi iniisip kung ano ba tong agency na napasukan ko, tama ba to, legal ba to. Walang mga something ganun na ginawa ko. So, kaya yun. Pero kahit ganun pa man ang nangyari sa aking journey sa pagka-abroad guys, pero hindi ko naman siya pinagsisisihan sapagkat yung pangarap ko ay natupad. At sa awa naman ng Diyos, nang dumating naman ako ng Lebanon, okay naman yung buhay-buhay ko kahit nga na illegal recruit ako. Yes. Noong una, okay. Nung pangalawa yun ang hindi okay. So, grabe yung pinagdaanan ko guys. So, grabe pa lang ako. Nandiyan pa lang ako sa agency na hindi ko alam na illegal pala yun. Hindi ko na lang pangalanan yung pangalan ng agency kasi alam ko wala na ngayon eh. Baka na-kick out na yun. So, yun. So, nandun ako sa agency. Siyempre, wala akong kaalam-alam. Madali ako nakaalis. 1 week pa lang ako nag-stay doon sa Manila. Agad-agad nakaalis na ako. Yes, nakaalis na ako guys. So, doon ako nahihirapan nung nandun na ako sa immigration. Kasi kapag tayo pala ay mga illegal recruit, hindi tayo basta-basta makakalusot sa immigration. Oh my God, sobrang hirap ang pagdadaanan mo na yung kaba kung pwede mo lang ikamatay ay namatay na ako. Ay, sobrang kaba yung naramdaman ko guys. Parang si Typhoon Yolanda lang yung tag talaga guys nung umalis ako papuntang ibang bansa. Pero dahil sa eagerness ko na makapag-abroad, sobrang pinag-anuhan ko talaga yung sarili ko na wala, hindi, kailangan makapag-abroad ako. Kailangan na makalusot ako sa immigration na yan kahit anong mangyari ko. So yun, binraping kami dun sa agency guys, binraping kami kasi marami kami. Binraping kami na ganito yung gawin, ganyan yung gawin. So kailangan follow ka lang talaga kung gusto mo talagang makalabas sa immigration na yan. O, so kung ano yung pinagsasabi dun sa agency, kung ano yung binraping sa iyo, ay dapat mong sundin kung ayaw mong ma-upload. So siguro alam niyo yung words na upload kapag nag-upload tayo. So once kasi na na-upload tayo, patay kang bata. Yun na, hindi ka talaga makakaalis. At ang pinaka-worst pa ay pwede kang makulong anytime. Yes, pag nahuli ka doon sa immigration. Kasi mga maraming NBI na naglalakad-lakad doon na hindi mo alam na NBI pala yun kasi hindi sila naka-uniform. Diba? So kailangan talaga, pag tayo ay nag-abroad, dapat may isip. Pero yung isip ko, nung pinili ko yung agency na yun, wala yung sa isip ko. Wala yung utak-lutang. Pero nung dumating na ako ng immigration, sobrang ginamit ko talaga ng todo yung utak ko kasi ayoko nga mag-upload. Kasi nga, nandun na yun sa briefing na mag-upload ka talaga kapag nagkamali ka ng landas na iyong pupuntahan. Kumbaga, kasi doon sa immigration guys, may mga parang counter ba, ganun, 1, 2, 3, 4, ganun. So, kapag sinabi ng illegal agency mo na, dyan ka pumunta na number, dapat talaga dyan ka pumunta, huwag ka talagang pumunta sa iba kasi, Diyos ko Lord, dyan na ang katapusan mo. So yung mga pangarap mo na gusto mag-abroad, ay hindi na matutuloy. So sa awa ng Diyos, kapasa ako at nakalusot ako sa migration. So doon ako nakahinga ng malalim na gusto ko nang hindi ko alam kung, basta yung hininga ko parang magpas pa sa akin kaluluwa ba? So sobrang takot ko na baka ma-upload ako, madakip ako ng mga NBI or whatever. Basta talagang tinatagan ko yung siguro. Pero palagi kong, hanggang ngayon palagi ko pa rin naisip na siguro God's will yun na kahit na illegal ako kagustuhan pa rin ng Diyos ng abroad ako sapagkat hinihagan niya ako makalusot, diba? So yun. So yun na nga guys, so nakalusot ako ng immigration, nandun ako sa harap ng aeroplano, nakaupo, doon pa ako nakahinga ng malalim na napakalalim talaga. Kung may salita pang mas malalim sa malalim na words, ayun na yung naramdaman ko ng mga panahon na yun. So yun, nakarating ako ng Hong Kong, nagstay ako ng 3 days, nakarating ako na kung saan country, bago ako nakarating ng Lebanon. So nung dumating ako ng Lebanon guys, grabe, nabait naman yung amo ko. So at first, dinala niya ako sa agency, so dinala ako ng agency. Pagdating ko ng agency, doon na nag-start ang aking experience ko doon. Pagdating ko ng agency sa Lebanon, may sinalubong ako ng dalawang Pilipina na nagtatrabaho doon sa agency. So akala ko yung dalawang Pilipina ay tutulungan ako. Siyempre kababayan natin, dapat tutulungan tayo ng mga malasakit sila sa atin kasi kababayan natin. Guess what guys? Sila pa yung nagpapahamak sa akin. Ganito na nga.
So dinala ka na ako ng amo sa bahay nila. Sobrang bait ng amo ko guys. Grabe, nung dumating ako sa bahay nila, pinag-shopping ako agad ng asawa niya, ang babae. Pinag-shopping ako, binila na ako lahat ng mga gamit, as in mga gamit. Kasi yung dapat, trabaho ko doon ay magyayaya ako ng anak niya na sobrang bigat dahil sobrang tama. Pero sobrang bait guys, grabe, parang hindi katulong yung turing sa akin. Pero nandun pa ako sa agency, dinariting na naman ako ngayon ng 2 Pilipina. So syempre tanga-tanga, di ba? First timer walang experience abroad. So ngayon, dinariting ako ng 2 Pilipina na nagtatrabaho doon sa agency. Sinabihan niya ako, pagdating mo doon sa amo mo, magdrama ka ha, sabihin mo gusto mo nang umiyak ka ng umiyak, parang magdrama ka, parang nababaliw ganun, o ganun. So ito naman si tanga. Ito naman si tanga, sumunod sa sinasabi nung sa agency. Siyempre wala akong alam eh. Siyempre iniisip ko kung ano mangyari sa akin, agency lang makakatulong sa akin. Pero hindi pala, sobrang pagkakamali na sinunod yung 2 Pilipina na nagtatrabaho doon mga. So yun na guys. So nagdrama na ako. O, diba? Kinabukasan nagdrama na. So syempre sa sobrang bait ng amo ko, o di, inuwi ako sa agency. Kawawang kawawa yung amo ko guys. So inuwi ako sa agency. Sobrang na-feel ko yung sakit na nandaraman ni Sir. Mister kasi ang tawag sa Sir doon. O Mister. Yun. Kasi doon ako nakapangalan sa kanya. Pero ako wala kasi sinunod ko talaga yung agency kasi siyempre takataka di ba? O, takataka eh. So yun na nga. So, nasa uli na ako ng agency ngayon. Umalis na yung amo ko dati. Yun pala ay bininta ko sa ibang amo guys. Yan. Yun. Bininta ko. Before ako nabinta, nakapunta ako dun sa bahay ng may-ari ng agency. Nakatulog ako ng ilang araw doon. Tapos dinala naman ako doon sa bahay ng mama niya na nakakatakot yung Diyos ko Lord. Parang ewan, parang gusto ko na lang tumalon doon sa building nila eh. Pero inisip ko pang mamatay naman ako upang uwi ng Pilipinas na buhay. Ganun yung karanasan ko sa ibang bansa guys. So, yun na nga. Dumating na yung araw na may ibang amo na ako, pangalawang amo ko. So, binatin na ako nung asawa nung may-ari ng agency doon sa pangalawang amo ko. Kahit naman, Christian kasi sila. Nagsisimba kami ng linggo. Pero hindi selos, so wala sa lugar. Ba't naman siya magsiselos? Ang ganda-ganda nga niya. Diyos ko, sumusubra na nga yung katangusan ng ino. Nagsiselos pa sa akin. Diyos ko Lord, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Yun. So dumating yung higit 1 year. Gusto ko lang umuwi guys. Gusto ko na talaga umuwi. Wala akong day off guys. So every summer punta kami doon sa bundok. May bahay sa doon. 4 andana. Ako lang mag-isa. Oh my God. Oh. Wala, hagdanan lang. Walang elevator. Walang escalator. Ganun. So hagdanan lang siya guys. So tiniis ko yun. So butot balat siguro yung nakikita niyo sa akin dati. Sobrang payat. Ganun. Kasi tiniis ko eh. Kasi syempre eh. Ambisyosa eh. Di ba? Nag-ambisyon mag-abroad. O di ba? Ganun talagang buhay yun. So nung dumating ako doon. Mga 1 year mahigit. Gusto ko na umuwi guys. Sobrang gusto ko lang umuwi kasi nung nabuntis yung amo ko pang 5, buti na lang nalaglag. Ito, nung pang-6, hindi na siya nalaglag. Excuse me. Hindi na siya nalaglag guys. So, my God, buntis siya guys. Tapos yung mga bata, grabe. Sobrang hindi mo alam. Kahit pag-flash ng toilet, hindi alam. Diyos ko, nakabara pa yung, Diyos ko Lord, huwag na lang. So yun, after mga mahigit 1 taon, gusto ko na umuwi guys. Hingi na ako ng mga sign sa Diyos, kung dapat ba ako umuwi. Nagpaalam ako ng amo ko, hindi ako pinayagan, Diyos ko Lord. So sabi ko, pwede lang hindi ako uuwi madam, basta dagdagan mo lang yung katulong. Bigyan mo akong kasama dito kahit Ethiopia, kung ano man yung lahi na yan. Kasi yung Pilipina kasi sa ibang bansa, mahal tayo, di ba? Nasa $600 yung babayaran nila sa agency. Samantalang yung mga ibang lahi like Ethiopia, ganun, $250 lang yun. So mas mababa sila kumpara sa atin. Kaya yung mga taga-ibang bansa, especially Lebanon, kapag nagkaroon sila ng mga katulong na kagaya nating mga Pilipinas, so super proud sila sa kanilang mga sarili at sa kanilang mga kaibigan kasi mga ano yan sila, yung mga sosyalera ba. Super proud sila kasi tingin sa kanilang mga kaibigan nila, mayaman sila. Syempre nakako ng $600 yung babayaran sa agency, di ba? So unlike kung yung katulong mo ay Ethiopia, so parang ganoon. So kaya proud talaga tayong mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa na ano tayo, di ba? Parang pricey tayo kung bagayan. So yun. So yun na nga guys, dito na yung nag-umpisa na gusto ko na umuwi ng Pilipinas talaga, ura-urada. Ang problema, hindi ko pa tapos ang aking kontrata. So paano ako makakauwi, madam? So nagpaalam ako ngayon kay madam. Kasi nagalit na ako sa kanya kasi yung sahod ko palaging delay. Pag hinihingi ko yung sahod ko, sabihin, bakit may pera ba ako dito? O tingnan mo yung bulsa ko. So sabihin mo yung bulsa ko, pakialam ko wala akong pera, isweldo ko yun din, pinagtatrabuhan ko yun, di ba? So dapat ibigay mo yun sa akin kung kailangan ko, o di ba? Kasi yung sahod ko guys, 2 months, 3 months ka pa niya ibigay. So, hindi ko alam kung anong rason niya, bakit hindi niya binibigay. Palagi ko namang nagrinig sa asawa niya na sinasabi niya sa madam ko na, Mary kasi yung pangalan ng amo ko babae. Bigay mo na yun kay, sa Tagalog pa, bigay mo na kay Welma yung sahod niya, gano'n, o diba? Tapos siya hindi bibigay sa akin agad-agad. Parating pa niya ng mga 2 months o 3 months na bubuo, o diba? So, ako okay lang naman sa akin, pero yung iniisip ko kasi yung pamilya ko, kasi once nagpapadala ako, saya ko, sobrang saya ko, kahit lang matira sa akin, basta makapagpadala ako, sobrang saya ko, proud ko sa sarili ko, nakatulong ako sa aking asawa. So, yun na nga guys, doon na tayo sa, paano tayo makakauwi, kahit hindi pa tapos ang ating mga kontrata, o gano'n. So, nagpaalam na ako ngayon, madam, I want to go home. English yun. Madam, I want to go home. Sabi ni madam. Hindi ka pwedeng umuwi kasi hindi ka pa tapos ng iyong kontrata, ganun. So, malapit ako mag 2 years ng lease eh. Pero, malapit na rin matapos yung inis ko ba sa madam ko. Kaya, yun, naglakas loob talaga akong magpaalam. Kasi kapag nagpaalam akong lalabas, may bilhin ako, hindi ako pinapayagan. Kasi nga daw, baka daw magka-boyfriend ako sa labas. Uy, Diyos ko, sino naman pupulot sa mukha na ito? May nakakainis ba? Yung papramisan ka na, o sige, sa linggo. O sige, lalabas ka kasi may mga Pinay naman nakakasama na. O sige, parang pinapayagan ka. Nung dumating yung linggo, mamimili ba naman ang dami-dami? Paano ka makakaalis? Ang dami mong trabaho? Oh my God! O, di ba? Kaya, sobrang naano talaga ako kasi kapag tayo OFW guys, kapag nakalabas tayo, parang mawawala kung team stress natin. Kasi syempre nakakita ka ng ibang Pilipino dun sa labas. O, wag lang tayong tawag yun? Wag lang tayong magkakati-kati doon. Pag nagkakati-kati, sure talaga magkaka-boyfriend ka doon o magkaka-girlfriend ka doon. Pero kapag iniisip mo na may asawa ka na dito sa Pilipinas, Diyos ko Lord, wag ka naman sanang mag-isip ng hindi maganda kasi married ka na, may asawa ka na, di ba? So, tigilan mo yung mga kati mo dyan. Pag-open mo na lang yan. So, yun guys. So, yun. So nagpaalam ako ulit, di ba? Ang dami kong paalam, kanina pa ako sinasabi paalam. Sabi ko sa madam ko, madam, I want to go home. Whether you like it or not, I want to go home. So Diyos ko Lord, binigyan ba naman ako ng kontrata? O di ba?
talagang sunod-sunuran talaga siya sa akin, dala-dala yung kontrata kasi gusto niyang pirmahan ko yun. Kasi gusto niya mag-extend ako. Eh, ayaw kong mag-extend, Diyos ko, ba't pa ako mag-extend? Gusto ko na umuwi, di ba? Tapos pagbasa ko dun sa kontrata, naka-Arabic, wala man lang siyang interpreter, parang i-interpret siya ng English, wala. Hindi ako pumirmanog, ano ako, nagago na nga ako sa agency, tapos magpapangako pa ako ngayon. Malay ko ba kung ano yung pinirmahan ko, naka-Arabic yun, my God, oh, hindi ko na-pirma. Nilagay lang talaga ni madam dun sa ano, hindi talaga. So, hindi pinirmahan, Diyos ko, Lord. Sa isip ko na yun, hindi, bawal na akong ano ngayon, bawal na akong illegal level. So, yun, hindi ako pumirma, guys. So, one day, bumaba ako. Dinala ko yung aso kasi may alaga silang aso. Pagdating ko sa baba, lagi ako nagdasal sa Lord, bigyan mo akong sign, dapat ba akong umalis dito, ano ba, maglayas ba ako, tama ba? Parang ganun ang mga pag-iisip guys, kasi naguguluhan ako, pero munti ka na din ako ma-depress nung time na yun, pero talagang pinagsisikapan ko na hindi pwede ma-depress kasi baka mabaliw pa ako dun, usok na umuwi dito sa Pilipinas, diba? So yun, pagdating ko dun sa baba, kasi pinati ko yung aso, may madilim-dilim na alas 6 na eh. So pagdating ko sa baba, nakita ko yung parang, akala ko yung straw ba na PC yun sa Bisaya, eh, hindi ko alam sa Tagalog. Basta straw siya, hindi yung straw na panghigop ng pipsil, hindi ko. Yung straw na para siyang wine, parang ganun. So akala ko yun ang nakikita ko, hindi ko na siya masyadong maalina kasi nga gabi na, tapos umaambon pa, dahil nga ano yun eh, yung preso lang ako dun sa unahan, pero parang may hinila ba, pabalik. So bumalik ako ngayon, tinignan ko yung pagdating ko dun, embassy siya na ano, sling, yung embassy, pero US embassy yun, hindi embassy na Philippine embassy, ganun. So, nakita ko agad. Sabi ko, ito na yung sign. Oh, ito na yung sign talaga na hinintay ko ba kung ano ba talaga ang dapat kong gawin. Kasi kahit nandun ako sa ibang bansa guys, hindi man ako tatakot. Basta hindi ako takot. Takot na ako. Yun, so pag-akyat ko, nag-isip na ako. Start na mag-isip. Kasi kapag tayo ay may plano, huwag tayong palalos-lalos. Dapat pinag-isipan natin mabuti kung tama ba itong gagawin natin o hindi. So, kinabukasan linggo, sabi ng mga ko, will mag-get up. Parang mag-ayos, dress up, ganun, pinapabihis niya ako, pinapaligo kasi punta daw kami dun sa mama niya, bahay ng mama niya kasi nga sila mga social media yan eh. Ayaw nilang, basta, kung maaari, hanggang palagi lang umaalis dun, kain kung saan ba, parang ganun. So, dun na, sabi niya, in 5 minutes, babalikan niya ako, kailangan nakabihis na ako, gano'n, naka-fix na everything para sa sarili ko, gano'n. So, pagbalik niya, hindi ka nakabihis, guys, wala talaga, walang. Sumalit na ngayon si madam, sabi niya, o bakit hindi ka pa nakabihis? Diba, I told you to parang magbihis ka gano'n, o, tayo may English, may hirapan na tayo. So, sabi niya, bakit hindi ka pa nagbibihis at aalis na tayo? Sabi ko, I don't want to go with you, madam. Di ba, English? So, sabi ko, ayaw kong sumama sa inyo, madam. So, umalis siya, galit. Sabi niya, babalik ako in 5 minutes ulit, kailangan naka-dress up na talaga ako. So, bumalik na naman siya in 5 minutes. Hindi pa rin ako nakapag-bihis dahil ayoko nga sumama. Sabi niya, bakit hindi ka pa nakapag-bihis? Sabi magbihis ka na, ganun. Kasi kailangan sumama ka. Sabi ko, ayoko nga sumama. Bakit tumapang ako bigla. God, ganun.